Hi Nicole and Chris. I'm Anne, tambalanista since 2015. Lagi ako nakikinig sa inyo tuwing nasa biyahe ako papasok ng trabaho. Kapag narinig ko na ang theme song ng tambalan para sa 9 AM na segment at nasa biyahe pa ako, stress na ako nun. Ibig sabihin kasi, late na naman ako. Sumulat ako dahil meron akong pinagdadaanan. Hindi naman siya kasing bigat ng ibang sulat na binabasa ninyo pero gusto ko pa ding humingi ng payo. Nung bata pa ako at malakas pa si Papa, maayos ang buhay naming magkakapatid. Hindi namin naranasang makitira sa kamag-anak dahil ayaw ng Papa ko na gawin kaming tagahugas ng plato, tagalaba, at tagalinis ng bahay ng tinitirhan namin. Ganon kasi ang setup ng ibang kamag-anak namin na nakikitira sa mga relatives na nakakaangat-angat sa buhay. Unfortunately, nagkasakit ang Papa at nahirapan siyang pag-aralin ako sa kolehiyo. Dalawa lang naman kaming magkapatid pero mas matanda ako kaya pakiramdam ko sa mga balikat ko nakaatang ang kinabukasan ng pamilya namin. Diploma lang sa kolehiyo ang nakikita kong paraan para makaahon kami sa kahirapan. Para makapag-aral kung kani-kaninong kamag-anak ako lumapit at humingi ng tulong. May mga pagkakataong nakakarinig ako ng mga mura bago abutan. Minsan pa, nangutang kami ni Mama para sa bayarin ko sa school. Nang hindi namin mabayaran sa pinagkasundoang araw, pinagbantaan ang buhay naming mag-ina. Hindi naman ako nagtanim ng galit sa mga kamag-anak ko pero hindi nawawala sa isip ko what we had to go through. Para siyang bubog sa pagkatao ko. Ipinangako ko din sa sarili ko na balang araw kapag kaya ko na, tutulong ako ng walang kahit anong salitang maririnig ang tinulungan ko. Sa awa ng Diyos nakapagtapos naman ako ng pag-aaral at ngayon ay may maayos na trabaho dito sa Maynila. Nasa probinsya ang mga magulang ko at nag-asawa na ang kapatid ko. Nagsimula ang problema ko nang makitira sa akin ang girlfriend ng tito ko sa probinsya. Malaki ang utang na loob ko kay tito dahil isa siya sa mga tumulong sa amin nang maospital si Papa. Yung girlfriend niya nag-apply ng trabaho abroad. May mga kamag-anak naman siya dito sa Maynila pero ayaw niya makitira doon dahil ayaw din naman nila sa kanya. Hindi naman mahirap unawain kung bakit ayaw sa kanya. Sa loob ng 6 na buwan na napakikitira niya sa akin, wala na nga siyang kahit anong gasto sa bahay. Ang juicy pa sa ulam. Ang dugyot niya ding mamahay. Namamaho ang bahay kasi ang tamad niya mag-flush ng toilet. Yung mga buhok niya sa CR hindi man lang maitapon. Imbes na magpahinga ako pagkatapos ng maghapong trabaho, naglilinis pa ako. Wala din siyang malasakit sa mga gamit ko. Nasira niya yung TV ko pero hindi ako kumibo. Napilay din ang alaga kong pusa dahil sa kanya. Grabe naman to. Babaeng to. Nakakaloka. Madami pang pangyayaring nakakairita. Pero the straw that broke the camel's back. Ay! Ayan na naman yung yayabangan na naman tayo, expression, ha? The straw that broke the camel's back. Ayan. In Tagalog, ang yung sukdulan. Yan, yung sinagad. Yung nagdikta na ito na talaga yung pinakasagad. In English, the straw that broke the camel's back. Dapat back. Para tinodo mo na nga yung pang matalino, artehan mo na din. The straw that broke the camel's back. Yan. Umagang-umaga niya. Yabangan tayo nito, sakit ng ulo. Anyway, marami pang ang pangyayari nakakairita. Pero the straw that broke the camel's back, sabi nga, ay nang magkalagnat ako recently. Kakatapos ko lang ng booster shot noon. Nakisuyo ako sa kanya kung pwede niya akong ikuha ng gamot at tubig.
Mahina ang boses ko dahil hinang-hina ako. Sumagot siya at sinabing hindi niya daw ako maintindihan. Nang ulitin ko, umalis siya saka tumambay sa ibang bahay. Pagkatapos, nag-chat at tinanong kung ano daw ang sinasabi ko. Naloka ako! Sinabihan ko na siyang umalis pero nagmamakaawa na kung pwede, wag daw muna. Magkahalong awa at inis ang nararamdaman ko. Ayoko namang maging heartless pero wala akong peace of mind habang kasama ko siya sa bahay. Naaawa ko kasi alam ko naman na hindi niya isisiksik yung sarili niya sa akin kung meron naman talaga siyang pupuntahan na iba. Kaso, ayoko naman dumating sa point na mainis na ako ng todo at mapagsalitaan ko naman siya ng hindi maganda. Sa tingin ninyo, tambalan, paalisin ko na ba ng tuluyan o pagtsatsagaan ko na lang? Ang inyong tambalanista na gulong-gulo, Ann. Ayan. Well, ako, ang iniisip ko lang dyan, kung gusto mo mag-invest, pagtsagaan mo na lang. Investing means, pag nag-abroad na yan, naku girl, baka may pabango ka sa lahat ng paghihirap mo sa kanya. Malay mo, padala ka ng sabon, Hindi natin lotion. masasabi. Diba? Diba? Alam mo naman, nagpapadala sila ng mga pabango, mga lotion, mga makeup. Parang wala naman nun dito sa Pinas. Pero malay mo pwede yung... rin namang ibahin, no? Ipadala nyo pag nagpapapackage kayo dito. At saka sana yung yung halimbawa siguro sobrang mahal kasi doon sa iba sa Pilipinas. Kaya sa ibang bansa na lang para mas mura tapos papadala dito. Pero kung halimbawa parehas lang na meron, Oo nga. wag ganun. Pili-pili din kayo. Pag-isipan nyo rin po, o kaya i-cash nyo na lang para hindi po kayo mainsulto. Yung nagbigay na nga kayo, nagreklamo pa sila. Charot! Anyways. Kasi nga ganun naman talaga Oo. Meron naman dito sa Meron naman sa dito. tabi-tabi yung mga pinapadala nila minsan. 'Di ba? So maganda perahin na lang talaga. Para hindi ka na para hindi ka na mahirapan. Tsaka yung shipping nun. Saka yung shipping. Gagastos ka nun sa Diba? pagpapadali. Pero sa bagay, partner, iba kasi yung amoy eh. Parang kahit Amoy pareha ng sila ng... balikbayan box, parang ganon. kahit pareha sila ng brand. Amoy parang abroad. iba yung... Tsaka iba yung feeling na alam mong kinuha siya mula sa shelves ng Canada, USA, Australia, ganun. Sa May ibang bagay. may ibang feels. So anyways, 'di ba? So joke lang, kung gusto mong tiyagain, feeling ko lang in a way pwede naman kasi in a way investment 'yan. Char. Hindi, syempre 'di ba sa'yo naman Saka din mo mismo. siya singilin pagdating ng panahon, Pwede, pag kumikita diba? na rin siya. Malay mo nga, hindi mo kailangan singilin. At huwag mo sisingilin ha, 'di ba? Yung magkusa siya. Pero syempre, of course, katulad nung sinabi mo na gusto mo kapag dumating yung panahon na pwede kang tumulong at hindi ka nag-expect ng kapalit. This is it, 'di ba? Kami ito kaya ko lang naisip yun. Kasi kami ni Chuper, nag-expect kami lagi ng kapalit eh. Kaya ganyan kami mag-isip, 'di ba? Pero may expectation. Pero sa na- hilat siya nitong parang girlfriend ng hindi, tito no? mo, wala wala sa DNA niya, 'di ba? Never sasagi sa isip correct, niya na maisip niya na ganun. yung mga Sa pagbibigay sa bagay. ng pasalubong. Oo. Ay, may utang na loob pala ako doon sa Oo. doon Ay, sa mukhang pamangkin ng ng boyfriend. Oo. Sa Puntahan lahat ko ng mga nga. sa lahat ng mga paghihirap niya sa akin, sa lahat ng mga hindi ko itinulong sa expenses, Yan. magpadala kaya ako pero Wala, tama ka no? partner, Wala, no? oo. Wala sa DNA nitong Wala sa nitong dugo yung babaite. ganong Oo, ugali. talaga Tingnan mo, sinusuka nga ng mga kamag-anak sa probinsya eh. Dito sa Maynila Oo nga, sa laula na madamot pa. Grabe. Sana ugali. na lang itong girl na ito maganda ha, para at least may positive sa kanya. May pambalanse, may panghatak na diba, maganda. Isipin mo sa laula na hindi pa wala pang kontribusyon. Nananakit diba, ng pusa. Nananakit ng pusa. Hindi makarinig. Medyo bingi. Diba? So sana maganda na lang siya para at least maganda siya, diba? Ang tsaka neto, kung tsaka pa siya, ang tsaka pa ng ugali. Sobrang consistent. Grabe nga yung description niya, hindi mo namamaho siya. Oo, namamaho yung bahay kasi hindi marunong mag-flush. Tsaka tama ka, Isipin partner. mo yun. Yung nakapilay ka ng pusa. Tsaka yung hindi mo marinig. Tapos yung umalis ka na lang. Tapos i-text mo. Di ba parang may weird talaga sa ugali neto. Ang tanong ko dito, gaano katagal pa ang itsyatsaga? Kasi parang feeling ko, parang tumulong ka na rin lang naman, itodo mo na kung kaya pang, you know, pwede Isagad. pang isagad, 'di ba? Baka naman malapit na. So,
i-ano mo na, itulong mo na yon. Kumbaga parang plus points na lang ito sa langit. Ganun na lang. Yun yung isang pwede. Pangalawa, pwede mo kausapin is yung tito mo. 'Di ba? Para yung tito mo yung magsabi. Kasi baka ikaw hindi ka pakikinggan. Kasi minsan may ganun na parang baka feeling niya, entitled siya kasi boyfriend niya yung tito mo at yung tito mo yung nagtumulong. Yung mga ganun lang naman yung kultura ng Pilipino na utang na loob, 'di ba? May ganun. So baka pwede mo namang isa pang option, kausapin yung tito mo at sabihin mo sa kanya, pilay na po yung pusa ko. nung nag-booster siya, takot niya ako tinulungan. Ang baho na ng bahay. Hindi na, 'di ba? And there is a proper way of telling your tito na it doesn't seem like nagsusumbong ka or nagsusumbat or wala kang utang na loob. Hindi naman, may ganun, may way Totoo. Gusto mo, through a song. Through an interpretative dance. Sabihin mo, Tito, pwede ba tayo mag-usap? May sasabihin lang ako. Tapos bigla ka mag-play ng song. Pwede. Sayaw-sayaw ka. Di ba malay mo makita ng tito mo yung talent mo. Napaka-expressive ng mga dance moves mo. Bakit natin naisip ko? Bagay! At sakit May something din sa atin. meron Pero malay mo nga, di ba? Bakit ganun, Magkasundo sila ng tito niya. Ang description Diba? ng boss natin sa utak natin, partner, creative mind. So sabi niya nga, you know what, Emmy, Nicole, ang mahirap mag-manage ng isang grupo ng mga creative minds. Pero listening to us like this, creative pa ba to? May something eh. May saltik eh. Kausapin mo yung tito mo. Through a song. Hindi ko kaya yung interpretative dance. Diba? Complete with costume ha. Yung may pausok ka pa, nakakainis. Kailangan may lights din. Para dramatic yung eksena. Diba? Madidim, gano'n. Kasi kailangan bigyan mo na magandang sofa yung tito mo ha. Para komportable. ma-experience kayo. Para maganda yung experience. Char! Hindi, sa madaling salita, there is a way of talking to your tito na magaan yun. Diba? Kaya naman sinabi through a song. And through an Kasi pa sa'yo, yun naisip namin eh. Kasi, di ba, gumagaan eh. Gumagaan yung pakiramdam kapag may kumakanta sa harapan mo. Or may sumasayaw. Hindi ko sure. Kung kaya mo pagsabayin, why not? Nagkaroon ako ng mga doubts sa mga pinagsasabi ko talaga sa ere. Anyways, ayan. So, pwede mong gawin yung to talk sincerely. Ayan, sa iyong tito. At sabihin mo sa kanya yung mga nararamdaman mo na hindi naman mukhang nanunumbat. Yun yung maganda. Yun, ano pa bang mga pwede? Nahilo kasi interpretative. Nasa mind ko siya. Kung paano mo gagawin. Yung parang gusto kitang tulungan kung paano ka mag-interpretative dance. Ano ba yan? Parang ako nakainom na naman. Hindi ka nakainom. Yung love trip ko parang nakainom na naman. Ito may moment po to talaga si partner Miss nag-laugh trip to minsan. Anong hinitit mo kahapon? Hindi na alak yan eh. Hindi ko alam. Ano ba itong iniinom ko ngayon? Anong dahon na naman yung piniga mo kahapon? Anyways, ayan. Hindi, naniniwala ako doon. Nakausapin mo ng masinsinan ng si maayos. Tito. Kailangan complete with props. Correct, So diba? pagpasok na sa room, kailangan may mic test, ganyan. Mic test. Sound. This Sound. is announcement. Yeah, This diba? is an announcement. Welcome, boys and girls. What you're going to witness today is a spectacular performance and performance. Be sure to not be so close to the performers as there will be lights and sounds that can be disturbing to the eyes. So yun yung tito mo, buwang ka. Baliw to. Paano nakatagal yung jowa ko sa'yo? At natin mapagtatanto kung sino talaga yung may something. Yung diba? girlfriend niya o ikaw. Diba? Kasi, kapag ka finalo mo yung advice namin. Kasi ibig sabihin, pag finalo mo yung advice namin, may something ka.
So doon natin malalaman. Oo. Di ba kasi minsan, yung sisi, binubunto natin sa ibang iba. tao. Pero kung tutuusin, may fault ka rin naman pala. Baka. Di ba? Kung Baka, iniisip ko, partner, dun sa moment na yung nag-ano siya, yung humingi siya ng gamot, tapos umalis. Oo. Ay, paano kaya naging fault nung umalis? Oo nga. Hindi kasi ako Kasi naisip ko, or paano naging fault ni Ann? Kasi fault nung umalis yun parang okay, hindi kita narinig, alis na lang ako. Tapos chat kita. Kasi hindi kita narinig. Or baka kasi takot Ay, eh. nagka-clash kasi pareho sila ng wavelength part. Baka parehas kasi yung alpha. Hindi kasi pwedeng Oo. pagsamahin ng parehang alpha female eh. Oo, sa yan, loob yan, ng yan, household. yan. Baka ganon. May clash. Ay, baka. Oo. Lurks. Hindi, pero Ang dami rin natin naisip tungkol sa kanya. natin naisip, di ba? So, yun. Kung gusto mong tiyagain, yun nga yung tanong namin, malapit na ba? So, itodo mo na yung pagtulong. Di ba? Hindi na dahil kung merong kapalit or whatever, dahil sabi nga natin, sa hilat siya nitong babaitang ite, mukhang hindi naman magpapadala ng pabango sa'yo yan, di ba? So, tiyagain mo na lang para lang matapos lang yung plus points mo sa langit. Kung malapit na. Tama. And then secondly, kausapin yung tito. Yes. Yung option na palayasin ng tuluyan, pwede din naman actually eh. Kasi kung ikaw ay gusto mo na komportable ka sa sarili mong bahay. Bahay mo yan eh. Correct ka. Hindi pwedeng hindi ka komportable. At ikaw may control ng lahat ng ikaw, nangyayari dyan. Sa true, sa'yo yan eh. Tama. So hindi pwedeng ikaw yung mag-a-adjust doon sa bisita, may mali doon. Agree, diba? agree. At ang feeling ko kay Ann, people pleaser. Siguro maaaring because yung mga nangyari in the past sa kanya, 'di ba? Yung mga ganon. Mahirap maging people pleaser eh. Yung parang baka ma-offend siya. Ako people pleaser din ako, partner. Ayoko yung Ikaw yung lagi mag-a-adjust. Oo, din, parang ganon. mag-a-adjust na lang ako kasi baka na-offend siya, ganun. Parang yung mga ganung klase mga thinking. So, okay naman maging okay lang people naman. pleaser pero hindi sa lahat ng pagkakataon Correct. lalo na pag nasa bahay mo ikaw. Dapat ikaw pa rin yung alpha dyan. Oo. Ikaw yung may control. Kasi ikaw yung may-ari ng bahay. Hindi pwedeng ikaw yung mag-a-adjust doon sa bisita. Correct. Yun. So, pamili ka lang. Kaya mo pa ba? Pero hindi ginamitan na tayo ng idiomatic Oo nga expression na diba? sinagad na siya eh. So, kung talagang sagad na, you have all the right na sabihan yung girlfriend ng tito mo na hindi ko na kaya yung Yan. paano ka umaasta sa bahay na Correct. ito. Ito, Mabaho na ang bahay na ito. Tama, ang Amoy panghina, lusak. 'di ba? Hindi tsaka Amoy putik. naranasan mo na bang makitira? Oo naman. Ay, Pero kwento mo yan sa podcast, partner. Pero expert ako dyan. Oo, di ba? Kaya kong manirahan sa kahit kaninong kasi bahay. marunong ka makisama and dapat talaga ganun. Totoo yun. Kasi you are asking for a favor. Tama. So, kailangan talaga mag-a-adjust ka talaga. Diba? Tama, kahit patirahin mo nga ako sa iyo, partner eh. Talaga? Kahit maubos ko yung mga laman ng ref mo sa bahay Ay, nyo. hindi ka natitira sa amin pag ganun yung ugali mo. Kasi gusto ko... Hindi mo mahalata. Ay, ganun. Oo, na ako ang kumuha. May ibang pagbibintangan. Ganun pala yung galing na sinasabi. Nakakaloka. Expert ako dyan. Expert pala sa pandarambong levels. Master sa pandarambong. Well, again, to you, Ann, nasa iyo lahat ng karapatan. Nasa iyo Yes, lahat yes, ng karapatan. Yun lang yun talaga. Kung people pleaser ka, dapat mo rin i-please yung sarili mo. And pleasing yourself means prioritizing kung ano yung kailangan mo. At kung Tama. kailangan mo ng hindi mabahong CR, kailangan mo ng hindi nakabarang mga buhok, 'di ba? Kung At kailangan hindi mo ng nananakit ng pusa. correct, kung kailangan mo ng katahimikan, deserve mo 'yon. Correct 'Di ba? And kung gusto magpatuloy ng girlfriend, magsiset ka ng rules. Magsiset ka ng rules. At yun dapat yun sundin. Oo, Diba? yun talaga. Wala siyang by hook or by crook. Kailangan sumunod. Sumunod nung sino mang papasok sa bahay mo kasi bahay mo yan. True. Isang malaking check ng pink na ballpen. Salamat, Ann. Naaliw kami ng bongga. Nag-laugh trip kami sa kwento mo. It's something different. At kung ikaw, Kabisyo, meron ka rin kwento na gusto mong i-share sa amin, pwede mo kaming i-email. Send your stories at Mahiwagang Burnay Story at gmail.com. Mali mo kwento mo na ang ating pag-uusapan sa mga
susunod na araw. Kaya send mo na yan, Kabisyo. At syempre, dun sa lahat ng mga nag-aabang, sino nga ba ang nanalo para sa ating Fanscan? Maya-maya lamang yan sa pagpapatuloy ng ating Facebook Live dito sa Love Radio Manila. Kami naman po ay exit na muna dito sa radio. Muli ako po si Nicole Liala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, walang matatag na relasyon sa malanding na determinasyon. Yun!